Yun o. Nakuha na natin si Makadyot Leomord. Papunta na po tayo sa Baum, Manawag, Pangasinan upang magkadyotan na sila mga master. Alright. There we go. Yun o. Ilaw, Manawag, Pangasinan. Duarte. Makadyot Leomord. Alright. Go! Tara tayo sa Baum, Manawag, Pangasinan. Tayo magmadali sa daan. Takbong pogi lang. Hoy, sarado na. Hoy, bakit ganun? Ganun, nandito na po tayo, mga kaibigan, sa Super Drug Reef. Ito pala yung pangalan ng kanilang shop, Kalis Motor Shop, Motor Parts and Accessories. Ito po yung may-ari ng Beagle na isda din natin. Ito tayo magkakadyudan sa kanilang bahay. Alright. Sir, asan ka na po? Hello, what's up? Andito po tayo ngayon sa Babasit, Manawag, Pangasinan. At ito si Makadyot Leomord. Leo, shoutout ka mo. Shoutout Pilipinas ka mo. At sa buong planet Memic. Minsan pikilo, minsan dalaw pa din dito sa Earth. Ano, ang ating Red Bull, nababasa na po siya. Medyo maambon, mga master. Ayun o, maambon na siya mga master. Inaantay po natin ang ating kliyente. At nag-aantay din si paring Leo, ang ating Makadyot na si Leo. Ay, what's up boy? Nakadyot ka na ba? Hintayin muna natin. Wala pa siya boy. Stay ka muna dyan ha? Lay down muna. Kadyutin mo mamaya pag nandito na. Naghintay mo ang pogi ka ma. No Leo? Uy, kadyot na si Leo boy. Relax lang dyan boy. Relax lang boy. Leo. Okay. Yan si Leo. Wow, Leo. Makadyot ka nga. Certified Makadyot. Kaya ito. Ayun na, magsabi ko Makadyot yan. Talagang sabi ni Makadyot. Yan na, boy. Kinakadyot na ako, boy. Wag naman, boy. Wala ako nun, boy. Uy, relax, boy. Relax, boy. Kinakadyot na natin. Yun, tingnan nyo. Ito talaga, literal na Makadyot. Sige. Wala pa yung girlfriend mo, boy. Relax lang, boy. Sabi na, relax lang, boy. Mga mabubuntis ako niyan. Literal na buntis, boy. Ay, wag ka. Leo. Bebe. Alright. Leo, tahimik lang. Pero Makadyot yan. Awas si Samsam. Pokpok ka pala. Walang pokpok sa Makadyot. Napoy, Samsam, baka may tulong ka namin malinis to si Makadyot Leo. Ayun, walang isang minuto yan boy. Pasok boy. Makadyot Makadyot tinan mo? Yan parang wala lang Yes. Okay lang.
Para makita ka sa planet ni helmet ko. Humingaw si Samsam ah. Mabilis lang yun, no? Ay, no? Next na ba ako? Ay, no? Yeah. Samsam, no? Pa-shoutout sa may-ari ng Benz, sir. Benz po, pero you Benz. can call me baby. Yun, yeah! It's baby. Sila po ay isang motorcycle. Anong tawag sa inyo, sir? Basta pogi. Sila pogi. Nagmo-modification kami ng motor. Pogi. Nagpapapogi na kami, nagpupapogi pa kami ng motor. Yun, no? Sa mga gustong magpapogi ng motor dyan, visit nyo lang po ang kanilang page, Facebook page, at PM nyo si sir. Alright. Saan ayos?